Mini waterfall. Mini waterfall. Ay, Gagiii, pare. Like, super legit and all. Like, super nauugma ako because it's my first ever travel vlog. Woohoo! Samahan ninyo ako like super legit and all at explore natin kung gaano kagayon ang Coron, Palawan. Ibahan ninyo akong maugma, magladop-ladop, and syempre, namitan ang masisiram na pagkain dito sa Coron, Palawan. Like super legit and all. O kaya mga broskies, eto na. Magsisimula na ang travel vlog natin in 3, 2, 1. Gagiii, pare. 4:44 a.m. Tinutungkaan pa ako and all, pero you know, yung effect ng kape is really running into my lawas na and all because we are so ready and all, Gagiii, pare. Bawal tingnan. Kung saan. Uy, kumusta naman ng si Tita OG? Also our first time ulit na lumabas after the pandemic and all. Together with Red Ventures. Uy, Ay, Red Ventures. Red Ventures. Pero syempre bago ang lahat, nagkakan muna kami ng breakfast kasi nagkakarala kaga na yung tulak namin. Gagiii, pare, eto na, start na ng journey namin papunta sa Busuanga. Woohoo! Let's go, Coron! Medyo maulan yung weather, like super oran and all. There's a lot of laboy, but that's okay. Inot kaming lalapag ni Dwayne sa Busuanga Airport at susunod sina Mama Oji and all. May isang oras din yung magiging biyahe natin kaya syempre turog-turog muna and all. Nang iturugan pa ako na feeling ko nasa Busuanga na kami and all. Like, ay, naglaladop-ladop daw ako and poof! Ladies and gentlemen, we have just landed. Yung turbulence was really the highlight of the journey. Grabe, dikit na akong magkasuruka and all. And tapos makikita nyo naman no laboy at all. Yeah. No laboy at all. But the oran is so nagtataratagiti and all talaga. Nakakaugma kasi paglapag namin sa Busuanga, nagtagiti na lang. Nawara ang oran, Gagiii. And our day 1 for Coron, Palawan starts now. Gagiii, pare, sinalubong kami ni Miss K ng Bicol Travel and Tours at ng 3A&R Travel and Tour Services para, Gagiii, simulan na ang exciting travel natin dito sa Coron. C&P. Ano yung P? Palawan. Simula na rin ang pakikipagkulitan natin kina Miss K, Gagiii, pare. Ulat ba yung landing, sir? Like, super nakaka-ear hot talaga. My kalag went out of my body. Actually, nakakaintindi naman na po siya, sir. Oo, talaga, sir? So, you love to make bururatan talaga? Ayun lang, yung Malalim yun. Ibig sabihin, you love to make lasingan. From Busuanga Airport, almost 20 minutes ang naging biyahe din namin papunta sa town proper ng Coron. And from there, nag-urulay-ulay kami at I discovered na sagana sa manganese ang daga nila dito compared sa Bicol and all. Kaya pala didikit lang yung mga fruit-bearing plants nila dito like the coconut na good for liputok and all. At nakaabot na tayo sa official na istara natin dito sa Coron. We are here. Alam mo, super bubuot ng mga tao dito. At napansin ko dito, super sabit lang nung town nila. Perfect choice talaga ang Islands View in dahil bukod sa accessible ang lugar and all, Gagiii, pare, ang bubuot ng staff nila. Gusto ka bang batiin, Jowa? Inilig. Gagiii, pare, finally, kumpleto na ang mga amigos ko and it's really hindi ako nangingiturugan na sa Coron, Palawan na kami. And first stop natin, bisitahin ang so sikat na kadoys na nagsiserve ng Vietnamese soup na chow long. Gagiii, pare, excited na akong manamitan ang Vietnamese soup na to. Ay, may ano ako. Sino? Tay, kum krup cry. Odi. Kum krup cry. Kadoy. Kado. Parang iba kasi in Bicol eh. Hello po. Di ba siya si ano, Pia Works ba? Siya yun, di ba? Ikaw si Pia. Hi, Pia. Hello po.
But of course, while waiting for our foods, nilibot muna namin yung buong building. Meron ditong bar, may hostel and all. At nakipagkulitan tayo sa mga taong lipod dito and all. Big Gagiii, pare. Nakakalasing naman. Kaya pala, or in Bicol, pag nakakalasing, nakakaburat naman. And all. Laging may ganon dapat. Mamaya po may live band kami from Ay, gusto ko po akong kumanta. Now na. Tira. Gagiii, pare. At ito pa, I discovered na meron din sila ditong craft beer. Like, super legit and all. beer. Ay, Ito? Yung dito po. Ito sarado pa. Mamayang gabi. sariling beer, bro. Sariling beer, so sadiring bururatan and Yun. pour at your own risk. Early pa. Because Amen. if not now, why? At eto na nga, finally, we have our food. Excited na akong tikman ang xiaolong. So this is actually a beef stew. Gagiii, pare. In fairness, although first time kong makanamit nito and all, masiram siya. I love the texture of the rice noodles, the sabaw habang sinusup mo siya. It's not that maasgad, may araalsom siya, may hamis and all. Perfect as an appetizer. Yung shrimp, it's 10/10. It doesn't have any lansa at all. If you bite it, you're gonna ask for more pa. So, masiram. I also love the acidity added to it, like or also na makamis-samis. Pero hindi siya ganun kaharang and all. Highlight was this one, xiaolong. Not so lava, but xiaolong. It's a Vietnamese food. Pag sinupsup mo siya, you wanna sup-sup mo. And because energized na lahat, it's time to meet Broski Joe, our official tour guide para start na ang exploration sa Coron! Woohoo! Siyempre, inara muna namin kung bakit nga ba siya tinatawag na Coron. Pero we found out na dati pala ito ay korong. Ibig sabihin, palayok. Sa taas ko and all, it's actually a pot. In their dialect, they call it as kurong. Right, kurong. Tapos as time goes by, parang nabawasan ng letter G, naging Coron na siya. It's funny, like nakakaugma and all because in Bicol, kurong means like parang ikulong and all. And I think this is where the, you know, the unity of the Palawenyo came from talaga. You know, yung pagiging intact nila with each other. And because along the way lang ang souvenir shop dito, sumugod na kami sa souvenir shop kung saan nagbakal ang BTS, sina Jungkook, Gagiii, pare, legit! Siyempre, hindi kompleto ang pagiging Pinoy natin without our pasalubongs and all. So, according kay Sir Joe kanina, this is the biggest souvenir shop And sa oldest. town. Oo. Ay! Bakit yan? Ang dami-daming souvenir. Yan yung Bakit yung kinukuha mo inaano and mo? all. Maganda namang texture. Okay, in Bicol, how do we call that? That's a photo. Oh, talaga red tube eh. Ang tawag dito ay putotoy. Sa babae, ang tawag ay punene. I'm gonna buy some seashells for my Love Radio family. Kung nanonood sila Sir Will. Oh, wow, sir. Sir Will. Kanino to? Kanino? Kanino? Russian. Rocky. Raketera. Raketera. Okay. Kasi sila ay kabarista dapat. Wow. Yes, the best yun. Ibang estasyon Uy, yun. ibang stasyon. Love radio lang. Love Radio ba? Love Pero Radio. friend ko din naman siya, di ba? Yan, like a barista. O si Lala Bandera. Lala Banderas. Si Uncle Mama. Dagol. Uncle Dagol. Mga taga-Dub Radio yan. Okay. Mama Nicole. Si Mama Nicole. Nicole. Nicole Nicole yan. Ah, Si very good. Chris Chuper. Miss Chuper. Oh, meron pa. Sino Okay, ito pa? pa. Yung Totoy Bato. Na? Nang? Ng Love Radio Manila. And Diego Bandido. Diego Bandido. Ganda Wanda. Sexy Megan. Ang dami. Alright. Gagiii, pare. Siyempre, kung sa Bicol, meron kaming pili nuts or mga pili and all, dito naman sa Palawan, meron silang cashew. At hindi natin pinalampas ang pagkakataon na manamitan ang cashew nila dito. Like, super legit and all. Super hamis. Not so tagas. Hindi rin siya maragama and all, but you can really taste the cashew. Diba? Yung coconut is avocado siya. Then Bukayo. Cashew with With bukayo or with this is liquid. salt on toast.
Toasted. Taste. Maasgad and all. Like super maasgad and all. Sarap. Cashew butter, sir. Locally made from Coron po talaga to, sir. So, meron butter for bread? Yes, sir. But ginawa siyang palaman. Oh, bumili. Peanut butter, instead of peanut butter. Cashew. Gagiii pare. At syempre, bago pa kami mabudol ng tuluyan like super legit and all, hindi namin pinalampas ang mga G sa parish of St. Augustine dito sa Coron, Palawan. Ang simbahang ito ay ginawa pa noong 1901. Like super legit and all. There's a small grotto here wherein pwede kang mag-light ng candle. Sa labas o loob man ng Bicol, makikita mo talaga kung gaano ka makajos tayong mga Pilipino. Like super legit and all. Ready ka na? Ready na. This is the moment. So we are at sa Mount Tapias. We are here sa Mount Tapias kung saan magkakatarapias ang bitis mo. Hindi Gagiii pare. Hindi kasi it has 700 plus na steps. Maraming puno. You know the drill. What's the drill? You say? Tabi po, apo. Because there's a lot of taong lipods here. Okay? Yep. Number 1. Uy! Let's go. Ba't natatawa ka? Hindi ko alam. There you go. He is actually my talent manager. And I was so surprised. He actually chased you guys. What? It's so unfair. Does that mean we have talent? I see the potential in you. Let's walk with that. My God, you're making... Gagiii pare, aside sa napakagandang view dito sa Mount Tapias and all at kagulping steps and all, like super nakakapagal and all, I love it because we were able to engage with different tourists, especially mga foreigners and all, at nahabot ko sila kung kumusta ang Pilipinas at Pilipino para sa kanila. Yeah, it's beautiful. We've also been so proud of our people here in our country. How do you find our people? Very nice. Very kind, very nice. And also beautiful? No, just kidding. 700 win. Gagiii, finally pare, narating na rin namin ang pinakatuktok ng Mount Tapias. Super sulit, like legit, yung 720 steps yung lakaw-lakaw namin and all because super gayon dito. Overlooking yung view ng buong Coron. Wow! Wow! Super breathtaking talaga ng Coron. Uy, inot pa lang yan And we are on our way sa Makinit Hot Spring para naman magpakarala kaga kami ng mga lawas namin. Nakakapagod kaya. Great, thank you very much. You're welcome. Where are you guys from? Spain. Spain. Espanyol. Spanish. Yeah. You? I'm from the Philippines. Oh, you're from We the actually create contents for travel. All right. Oh, Can you say hi? very good, very good. Yeah. Thank you. Excellent. Have a good time. Have a Thank good- you very much. Yeah. You're welcome. Hey, bro. Gagiii pare. How's the water? First dip. Gagiii pare, so init and all. So init. Pero feeling ko kaya naman. Hindi siya nagkakarala kaga. Sakto lang. Socks lang. Ayan, I can dip my my bitis and all. Woo! So hot. So sa mga May problema hindi sa masyadong rayuma. nagkakarigos dahil malipot ang panahon and all. This is the Gagiii place pare. to be. It's the place to be. Coron is very small lang. Very simple yung place pero very very majestic yung mga nakatagong mga lugar like this one. So right now we are here at the Makinit hot spring. Right over here yung background ko is aside sa Instagrammable and all na lagi kong tinataram-taram and all, really nakaka-proud na part siya ng Philippine domain. At nakaka-proud siya, nakakaugma siya kapag nakita mo siya na parang Gagiii pare, ito pala ang istaran ng mga legit na Pilipino and all. Like super legit. And this is also my first time to vlog
you know, ang sarong lugar outside Bicol. And mas naging proud ako, mas naging maugma ako na Pilipino talaga ako. I can't wait na mas ma-explore pa yung Philippines. And this is so gayon, like stunning. Hindi ko nga makaputan yung camera ko and all because Gagiii pare, no saldang at all pero very satisfying. Siyempre, binisita rin namin ang satellite office ng Bicol Travel and Tours at ng 3A&R Travel and Tours na nagdala sa amin dito sa breathtaking Coron. Gabi na sa Coron and siyempre, time for dinner at siyempre, baraylihan and all, Gagiii. Baby shark, kik. Para bastos. Sharkies. Grabe, ang daming celebrity. Ma'am OG Diaz nandito. Nasaan? Binisita namin ang isa sa mga pinaka-famous na resto bar dito, ang Sharkies na nagsiserve ng maragamo at so sisiram na sisig. Ano meron sa pork sisig? Like, is it like maanghang? In Bicol, we call it maragamo. Maragamo. Yes. Pwede itong isa. Talaga, maragamo. Maragamo. Darling, I love you. After our dinner, sinagad na namin. Nag-party-party na kami dito sa Bambar kung saan super legit na mga musicians and all. We're here to make burratan and all. And kanta. And have fun. Gagiii pare. At syempre, hindi ko na rin pinalampas ang pagkakataon na makausap si Sir Joaquim Lawrence ng Coron Brewery para malaman kung ano ba talaga ang kwento sa likod ng mga craft beer niya na so sisiram and all like super legit. At yun na nga, nagkaburat na kami and all at napakanta na si Mami OG Diaz. Diba? Abangan nyo mga broskies ang part 2 ng Coron tour namin. Like super legit kung saan mas exciting kasi dito nagreladop-ladop na kami. G? And it's just like the ocean.